Good morning mga ka-vlogs. Ayan, at nagkulog tayo ng sulat. Dalawang klase ito, local area tapos all other destinations. Hindi tayo sa all other destinations kasi sa Ontario yung ilalagay na yung sulat. So all other destinations. Ganda ng araw, nice summer day, pero mga alas 8 sunset na hindi kagaya dati alas 10. Yan, ayos. Punta tayo ngayon sa Giscombe Elementary, mga 40 minutes away. Mag-i-install ako ron. Mimiting ko yung IT ng school doon para buksan niya ang school. Ayos. Ito mga ka-vlogs, ang loob-looban ng North British Columbia. Yan mga ka-vlogs, tawag nilang Willow River dito, or Giscombe area. Parang mga ano rito farmlands, tsaka dito yung Willow River. Bahay dito is hiwa-hiwalay, hindi dikit-dikit. Ayan, kasi farmland yung bridge dito mga ka-vlogs. Lalagyan natin nila ng karugtong dun. Yung luma palalakihin. Ito yung Willow River. Yan mga vlogs, mga pansamantalang stop pag may construction dito. Yan. Yan mga vlogs, ang Giscombe Elementary nandun sa right. Tapos ito yung view dito. Yan, ganda. Andito tayo mga vlogs sa labas ng Giscombe Elementary. Meron silang basketball court, playground. Napakaganda ng araw. Excuse me. Yan, pampaligid dito. Dapat ispaltuhin nila to pero okay lang yun para sa mas ata yan, hindi madulas pagka winter, pag may ice na. Yan, ganda. Ayos. Yan mga vlogs, ang Buhay Canada, trabaho, bahay, at more trabaho. Yun lang, no? Hindi ka mawala ng trabaho dito sa Canada. In the next couple years, maraming mga magre-retire, so ang dami opportunity para sa mga Pinoy na kababayan natin na naghahanap ng mga opportunities dito sa ibang bansa, sa Canada. You know, marami namang opportunities din sa Australia, US, Canada. But depends kung saan kayo mapupunta, no? Kung pwede nyong i-apply yung tatlo sa iba pa, sa New Zealand o sa Europe, kung kung mga may fees yun. I think may fees din pagka mag-apply ka sa Canada. So limit nyo sa maybe tatlo or dalawa muna, and then kung sino ang unang tumawag, di okay, di ba?
kung sino nang tumawag ng trabaho. Kasi yun ang kailangan sa atin sa Pinas. Kung may mga opportunities no, na kagaya sa ibang bansa, hindi na tayo aalis ng Pinas, di ba? Everything's interrelated, right? So sana yung gobyerno natin ngayon sa Pinas is isipin ng mga tao, ng mga Pilipino, para unlad naman ng ating bayan at ang mga Pilipino. Ayan. Hi mga ka-vlogs, dito tayo sa superstore. Bili tayo ng Mang Tomas pang paksiw ng mga meat na nakuha natin kila ng party ba. Lutuin na natin. Ayan. First time ako nakakita ng mackerel dito. Diba tayo isa? Ang kinain, I think. Paksiw natin yan. Ito ano to? Pusit. Ano daw sa maliit na, ang tawag sa maliit na pusit. Ayan. Ito. Meron pa naman tayo dun. Ito yung mga lake trout. Kuha tayo na. Sarap yun. Ayos. Ito na. Tail. Fire sack ay salmon. Huwag na ito na. Ito mga vlogs, may adobo flavor. Portuguese. Bukan ito natin itong adobo. Filipino. Ayan. Adobo. Ito garlic. Tayo ng dalawa. Ano mas mura per piece, so subukin tayo ng dalawa din nito. Tingnan natin kung ano mas mura. Tapos tayo nito, isa lang, pantinola. We don't empty them. Yeah, I'm gonna use this, and then because my bags are left in the car. You're not supposed to be taking these out. Well, I did it before, so Okay. I've told you so. yeah. And that has to be empty. No. Workers' comp says we don't empty those. Yeah, you can just empty it while you're scanning. No, workers' comp says we don't empty them. Okay. All right. I need to scan it for my points. All right. That's work. Where does it go? Tap. Tap inside. Workers' comp said that? Yep. Okay. Yeah, I guess for safety purposes, eh? Yeah. I think I can use $10. Yes, please. Thanks for reminding me about that. $34.48. There you go. All right. Yeah, I think it's got something to do with lifting into the bucket to empty things. Oh, okay. All right. And there you go. Thank you so much. Have a good day. You too. Yeah, 34. Use natin yung $10 natin mga ka-vlogs. Ano lang, workers comp na sinasabi nila is pagka na-injured sila habang ine-empty sa dito sa bag na to, hindi sila covered.
Ganun, no? Kailangan by the book talaga eh. Ng mga ka-vlogs. Ibalik natin to after. Thank you. Yun nga lang, ano, pagka yung ilagay mo doon, kailangan ka pang babalik second trip. Yun lang. Save sana ng time pagka yung may bag ka ng dala. Kaso wala kang dalang bag. Yung bag ko naiiwan ko lagi sa kotse ba. Yan mga ka-vlogs, gaya ng sinabi natin, balik natin to. Medyo malayo pa naman tayo nag-park, kaya balik natin dun sa pinagkuhaan natin. Huwag lang natin ilagay kang kalsaan. Kaya baka pag nakita nila sa iba't ibang place, baka yan nila, iba na nilang gamitin to. Hindi na nila papakawalan sa counter ba. Yan. Kaya sunod tayo sa ating mga sinabi. Gawin natin ang ating mga sinabi. Huwag yung sabihin mo tapos hindi mo gagawin. Yan. Yan, kadlags ang dami. Ito, nag-sale na yung mga PC loan, 650 each. Mura na sila ngayon dahil malapit na yung matapos yung summer. At yung mga summer stuff para sa loan we're trying to get rid of it now. May mga 2 months pa naman. Mid August na ngayon, so September, October, yeah, 2 months and a bit. Yan. Ito siguro ngayong nararamdaman natin ngayon is kasagsagan na ng summer, pero Indian summer na to, patapos na. Pero August is still hot now, lalo na sa east. Mas dito sa west mas mabilis ang winter. Sagsagan ng winter dito mga November, December, January, ganyan, February. Pero maaga yung spring dun, mga bandang March, April, medyo I think nag-i-snow pa. Yan, sagsagan ng malamig dito mga December, mga minus, mga Christmas talaga. December, ganyan. Christmas, nag minus 40 ng 1 week last winter. Yan, balik na tayo sa bahay. It's almost lunchtime, so almost 15 to 12. So may pala tayo, 12:15 appointment. Yan, isa tayo. We're scrapping the display, so I'm just gonna take these, and may extra USB-C cable dito para sa display, and I'm gonna use it. So instead of throwing it out, I'll be able to use it. USB-C cable. Ayan. Kailangan lang i-get out para makuha, kasi parang buhol-buhol. Extra USB-C cable. Ano pa ba itong isa? May cable pa rin. Mga extra wires. Harness. Pwede ito yung harness. USB-C to USB-C. Iyan ko lang to. Putulin ba ng
Meron akong ito para magdiretso. Shave it off. Should be good to go. Good stuff, eh? Extra USB-C cable. 6 foot. Para saan to? Hindi ko alam. Ayan. Yan, mga ano to eh. $10 sa Princess Auto, USB-C to USB-C. And may extra akong USB-C cable. Yan. Ayan, ano na yan, tatapon na eh. So, hindi na kailangan. Sayang naman. Yan. Yan mga vlogs. Hanap tayo ng parts. Yung una, merong website na ano to, dun sa mga na parang junkyard muna bago kami umorder ng brand new. So yan. Oh, meron kaming vacation has to be booked in WFN.